niya. Ayan mga idol, may pasyente na naman tayo dito. Hindi, may kuryente naman. Hindi nag-i-start yung motor, so aalamin natin. Click muna natin. Ayan, naririnig nyo. So titingnan natin kung anong diferensya nito. Ayan mga idol, bago tayo magbaklas ng fairings, so i-check muna natin dito yung banda dito sa may spark plug. Tinanggal ko na yung takip. Susubukan natin kung mag-spark ba. Pag hindi yan nag-spark, so walang kuryente yung motor natin. Tatry muna natin guys. Sa breakdown load. Ito kung may kuryente. Start daw. Tama na. Ayan, walang lumalabas na kuryente. So, alamin natin kung isang parts bang may sira nito. Ayan guys, bagong-bago pa itong motor na to. Tinanggal ko yung CDI niya. Dito yung nakalagay oh. Susubukan ko yung isang CDI ko dyan. 4 pins to. 4 pins. Wala akong 4 pins dyan ah. Mainit. Umiinit yung CDI niya. Ayan mga idols, pinalitan ko muna ng isang CDI. Tatry natin kung mag-spark na nga ba yung sa spark plug. Kabalik. Mga butang pa ako sa din ng kuwan. Tigas. Pa-start daw lang kung makasagang kuryente. Nakikita nyo guys oh. Spark. Muna. So, ganyan lang guys. Bago kayo magbaklas ng fairings, kung ano-ano, para hindi naman kayo mahirapan. Madali lang naman to gawin. So, ganun. Pag may kuryente na yan, under na yan. Yung CDI lang nasira. Mainit yung CDI. Di ba kanina guys? Try natin, walang spark, walang kuryente. So ngayon ibabalik na natin. Ganun lang guys, kadali ang pag-ayos ng isang motor pag ganyang mga problema. Subukan natin i-start. Yan, kita nyo yung motor. 2 linggo pa lang. Ay, nakaswitch on na pala yung susi. Start na natin guys. Yan. 1 click. So, ganun lang guys. Hindi kayo mahihirapan. Baka kasi yung iba nagdi-DIY. Baklas ng fairings. Nasisira, nadadamage. So, ganun lang guys. Kadali. Ayan, mga kabikers, job well done na naman. Ayos na yung motor. I hope nakatulong ang video ito sa inyo. Salamat din sa patuloy niyong panunood ng aking mga videos. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa aking channel. Kung nagustuhan niyo ang video ito, pindutin niyo na rin yung like button natin sa baba. Pati yung notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Salamat guys!